sabi ko pa lang kay Elsa, i-check niya kung ano. Today man ina kapag ulan. So, andito na po kami sa loob ng Bicol International Airport. Yan si Dos. Kasama ko. So, yan po. Medyo konti pa lang yung mga passenger. Konti pa lang, guys. So, ang flight namin guys ay 5 AM. Ayan po, inahanap namin ang gate number 8. Ayun o. Ito po yung aming boarding gate. Dito tayo sa unahan. O, di ba? Kami lang yung tao dito. Walang tao, guys. Hindi mahirap yung pagbiyahe. Hindi mahirap yung pagbiyahe kasi konti lang yung tao. First time ni Dos. Habang naghihintay tayo ng ating airplane, pwede tayong kumain muna dyan sa mga kainan dyan. So yan, habang wala pa yung aming aeroplano, andito muna kami, nagkape-kape muna kami ng aking dos hermanas. At dito nga po, sa likod ng boarding gate, ayan, marami kayo dyan makikita, tindahan ng mga pagkain. Kung gusto nyo magkape, kape muna kayo. Ayan guys, kung gusto nyo naman bumili ng mga pang souvenir ninyo, pang pasalubong. Ayan guys, marami dyan. Ayan. Nasa departure area na po kami. Dilim. Maganda ko ta ni iling sa bulkan adi. Sayang. Ayan na. Naulan? Ala. Agoy, wala kita payong. Andyan sana yung Bulkang Mayon, kaya lang maulap, hindi makita yung Bulkang Mayon. Kitang-kita sana dito. Agoy, agoy. Ayan na si Tres Morbias. Makakasakay na. Ba yung atin eh? 7290. Bikin nyo. Maliit. Maliit na Cebu Pacific. This is it, Lord. Tumblers and electronic devices inside your baggage before stowing it in the overhead bin. In line with this, please take caution in securing your carry-on luggage and when opening the bins to prevent items from falling off. Thank you. Pinakikiusapan po lamang namin na lahat na ilagay sa loob ng inyong mga dala-dalahan ang anumang bagay na maaaring mahulog tulad ng flasks, tumblers, at electronic devices bago ilagay sa ulo ng kompartamento. Maraming salamat po. For everyone's information, seat numbers are located on top of the overhead bins along with the ceiling lights. To expedite our boarding process, kindly put your hand-carried luggage in the open overhead bins and your small bags, plastic bags, paper bags under the seat in front of you. Thank you. Ayan o, maulan sa labas.
your seats prior to takeoff. Ayan na guys. Lilipad na tayo. Lord, ligtas niyo po kami. Ayan. Hinga ng malalim at relax. We are now on our final descent and the captain has switched on the heads and seatbelt sign. At this time, make sure the window shades are fully open, tray tables stowed, and your seatbelts are securely fastened. Standing off or going to the lavatory at this time is strictly prohibited. Cabin crew landing stations first.
tayo. 4. Uy. Ba doon tayo sa 4? Kaya pala ni dapat suday napapasa on baga. Kaya dapat ang darang suday napapasa sa nagapining mana diyan. Karang tugas talaga. Ito. Ayun. Yan. Yan ang pala tandaan natin. Final call for boarding for Ah, the good. good. Isa na lang. 6055. This is your final call for the aircraft not to be through. Chicken na. Alright. Ito ni Madam Cascade. Madam, yung baga, yung ano mo, nahiram mo namin. Uy! Tama. Yes, sir. Let's go. Yan. Ah.